ikakabit yung glass block sa hamba, sa kahoy. So gagamit tayo ng mga silicone. Ito guys, yung gagamitin natin pandikit yung silicone sealant. Ito, kailangan tayo ng PVC para sa pinaka-tamper niya kung mag-hold dun sa hamba. Ito ay PVC orange number 2. So ang ginawa ko nito guys, biniya ko lang siya sa gitna. Tapos ininit ko sa apoy. Kaya naging kasi wala tayong mabibiling ano